Nagluluto sila mga kasinak ng kangkong. Ay! Kakakulhag mo ka mo. Hi mga kasinag, magandang hapon po. Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Kaya tatapusin ko na yung labahan kong sangkatutak. Hindi ako nakapaglaba mga kasinag ng ilang araw kasi palaging maulan dito sa amin. Kaya ngayon maglalaba ako para matuyo yung ating mga damit. Sobrang dumi ng mga kasinag ng aming likod bahay kasi hindi nga kami makapagwalis gawa ng hangin. Tapos palaging maulan. Mamayang hapon pwede namin malinisan yan. Gaarano ka mo dyan? Ano yung ginigibunin do? Ano yung ginigibunin do? Ano yan? Kangkong? Mayong lasa. Nagluluto sila mga kasinak ng kangkong. Iyo, masarap baga. Magsampay na tayo mga kasinak. Nakasalang pa ako sa washing. Mga kasinag, habang naglalaba tayo, maglinis muna tayo dito sa likod bahay. Yung sitaw namin natira nung bagyo, bugbog na ng hangin. Ayan, punit-punit na ang dahon. Diyan ako sa inyo natawag para nahabol lang ang tingala. O ano, pili mo. Ibu nga dyan? Ibu. Dirang dyan o. Sige ko pa. Diyan ako sa energy. Sige pa na.
Medyo nabawasan na mga kasinag yung basura. May tanim pala kayo mga kasinag sayote. Nabugbog na ng hangin. Magpakain naman tayo mga kasinag ng ating mga baboy. Nakakapagod mga kasinag. Ayan, medyo madilim na dito. Hindi ko na tinataas yung trapal kasi grabing lamig. Ay! Kakakulhag mo kamo. Nagulat ako mga kasinag sa kambing. Nandito na pala si Kambi Kambi. Hello Kambi Kambi. Kambi Kambi. Tapos na tayo magpakain ng baboy. Magluluto naman tayo. Sigurado maaga ako nitong makakatulog mga kasinag kasi ang dami kong ginawa buong araw. Mga kasinag, inabot na po tayo ng gabi. Kaya magtutupi naman tayo. Yung mga nilaban ko ito nung nakaraan. Salamat sa Diyos mga kasinag. Tapos na tayo sa ating mga gawain ngayong araw. Alas 9 na ng gabi. Magpapahinga na tayo mga kasinag kasi natapos ko na yung lahat ng kailangan kong gawin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kasinag sa inyong panunood sa aking vlog. Sana po huwag kayong magsasawa. God bless po. Good night. Bye bye.